it possible? No, but I find it highly improbable, especially. Hindi. Wala kayo problem lang. Wala. Eh, para sa akin, na dumaan sa isang training course, kung may babae na sasali, medyo may talaga sa totoo lang. Ha? Yung Hindi. hindi ko mag-pwede yung standard. Yung wala hindi ko sa inyo, pero talaga, kung graduate na babae sa isang training course, magkantay ba? The answer is no. Wala. Ako talagang isip na babae sa training. At makikita natin sa larawan, ang actual na ceremony, ito yun. Diyan, diba? Si Brigadier General Freddy de la Cruz ang nag-meet sa kanya. At pinapa siya picture sa kanya ni General Serrito Sujana. Ito yun. And yung kanyang honorary membership ay in recognition doon sa kanyang service sa MSA. At hindi lang naman sa Brigadier mayroong mga honorary members. Araw ba? May nauna bang ginawang honorary member? Ito yun. Si Lieutenant Colonel Ramos na nag-serve din sa special forces.